Hello guys, welcome back to my channel. Ayan guys, mag-ano tayo ngayon, magmumukbang tayo ngayon guys ng uh, mangga. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung imumukbang natin ngayon ng mangga. Ayan guys, so ang ating imumukbang ngayon na mangga. Ayan, asin lang, walang bagoong. Ayoko kasi ng bagoong. Ayan guys, diba, ang dami niyang mangga. At saka may kasama tayo ngayong magmumukbang guys, yung aking kambal. Ayan, magmumukbang tayo with my kambal. Sige, start na natin siya guys. Ayan guys, kakain na tayo ng mangga ngayon. May kambal na bibihis pa. Maya papunta na yan dito. Pagkatapos ko kumain ng mga 5 piraso, pupunta yan dito sa kambal, kakain din yan. Masarap. Medyo mahinog-hinog na siya. Matagal yung mabihis si kambal. Nagme-makeup pa yun. May makeup up kahit nakakain lang ng mangga. Tawagin ko na nga yun, baka maubos ko. Ang sarap kasi. Saglit guys, tawagin ko siya para siya na magmukbang dito. Problem. Hello guys, ako yung kambal ni Casey. Ayan, magmukbang na rin tayo. Ayan, kunti na lang natira. Masarap siya. Red on my lips. Maasim pala. Matamis. Kaya para maubos ko na siya, tawagin ko na siya. Siya naman ditong kapatid. Si Casey siya lang maubos nito, baka sumakit yung tiyan ko. Si kambal masakit sa tiyan, ang dami. Bye bye na guys. Tawagin ko na si kambal. Ayan guys, ako yung magkakain. Lumayas na si kambal. Tira-nira ata sa akin 2 buto. Inubos. Meron kasi mangga na para may amoy ito, okay lang, para nasa Pinas na mangga. Diba ko kung anong klase mangga to. Ang laki ng buto. Tapos na.
Kaya guys, wala na, puto na natira. Masarap. Then guys, shoutout din sa aking aking mga members, sa aking super lovable kiss members, sa aking extra super lovable kiss members, sa aking mega lovable kiss members, at sa aking all-star lovable kiss member. Ayan. And tsaka hello to Riley and Richie. Ayan, mega love shout out. Ayan. At saka sa lahat ng mga team dyan, sa team mahinig yung boses ko kasi may natutulog. Sa team na Resty, ayan, sa team ni Ma'am Idea U, at saka sa team ni Ma'am Team Tabor Life in USA, ayan, at saka sa kay Ma'am Ann Ventures na palaging nag-share. Ayan, hello sa iyo Ma'am Ann Ventures. Ayan, masarap. At sa mga friends ko dyan sa Wiker World, thank you so much. Palagi nyo support. Thank you so much from the bottom of my heart. Ayan. Yun guys, dahil buto na lang. Thank you so much. Bye bye. Love you all. Bye bye. God bless all. Ay, may nakalimutan pa pala ako. Sa mga hindi pa dyan nakakonect sa akin, please please subscribe to my channel. Ayan, share, like, and comments. Ayan. May isa pa kasing buto. Thank you guys. Thank you. At okay, maraming salamat din sa mga ko dyan, sa mga super chatter. Ayan. Mwaaaaahugs. Ayan. Thank you so much. Sana pagpalain kayo. Ayan guys, thank you so much. Ako magpapaalam na talaga. Wala na si Kambal. Sa susunod sa sayaw yung si Kambal. Ayan guys, bye bye.
after I smell your skin, I know I'll see you again. Lay my head onto the sand next to you, my dear old friend. I lay my head onto the sand next to you, my dear old friend. I reach out and grab your hand, take you to the promised land.
Lay my head onto the sand next to you, my dear old friend. I lay my head onto the sand next to you, my dear old friend. I reach out and grab your hand, take you to the promised land. Behind closed doors, I'm a fool for you.